Libreng anti-flu vaccine para sa nakakatanda sa Tarlac City. Handog ni Mayor Cristy Angeles at borders ng Tarlac City. Maigting ang ginagawang pagbabantay. Alamin natin ang buong kwento at detalye mula kay John Selverio. Pasok! Yes, kasamang Jude. Inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Tarlac sa direktiba ni Mayor Cristy Angeles ang bakuna laban sa flu para palakasin ang immune system ng mga residenteng may edad na 60 pataas. Mm-hmm. Sa tulong ng Office of the Senior Citizen Affairs at City Health Office nitong ika-27 ng Oktubre taong kasalukuyan ay nabigyan ng anti-flu shots ang humigit kumulang 1,151 na senior citizen mula sa 25 barangay sa lungsod ng Tarlac. Kabilang dito ang barangay ng San Vicente, San Roque, Bora, Kalingpuan, Mabigaya, Paraiso, San Miguel, Santa Maria, Sinait, Asturias, Bantog, Balingkanaway, Amukaw, Balibago de First, Balibago de Second, Tarihi, Mapalad, Santo Niño, Dolores, Baras-Baras, Suiso, Binauganan, Ungot, San Jose de Urquico at San Pablo. Mahigpit din ipinatutupad ang physical distancing at minimum health protocol sa mga lugar na pinagdarausan ng libreng bakuna. Sa naging pahayag ni Mayor Cristy Angeles, anya siya ay lubos na umaasa na sa pamamagitan ng immunization program ay mababawasan ang kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Tarlac, lalo't higit na delikadong matamaan ang mga senior citizens. Patuloy anyang hiyahatid ang programang ito sa mga natitira pang barangay sa susunod pang mga araw. Makipag-ugnayan lamang sa Rural Health Unit o Barangay Health Center na may sakop sa kani-kanilang mga barangay para sa schedule ng libreng bakuna. Samantala, kasamang Jude, sa direktiba pa rin Mayor Cristy Angeles, dobligayon pa rin ang pagbantay sa borders ng Tarlac City, mapaaraw man o gabi, upang masiguro na nasusunod ang tamang protocols. Masusing sinisiyasad ng pinagsanib ng pwersa ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at Bureau of Fire Protection ang lahat ng uri ng pampubliko at pribadong sasakyan na pumapasok sa loob ng lungsod ng Tarlac. Patuloy at walang patid na pagsasagawa ng misting disinfection sa mga nasabing border checkpoints sa tulong ng City Environment and Natural Resources Office, na sila rin nagdi-disinfect sa mga pampublikong lugar at gusalit mga barangay na may bagong tala ng kaso ng COVID-19. Taimtim ang adhikain ng pamahalaang lungsod ng Tarlac na huwag na dumami pa ang kaso ng COVID dito sa siyudad ng Tarlac. Maliban sa paghihigpit sa border checkpoints, marami pang mga aktibidad ang pamahalaang lungsod kontra COVID-19 tulad ng pamamahagi ng hygiene kits, pag-ikot ng mga kawani ng Public Order and Safety Office sa mga barangay at commercial establishments upang magpatupad ng mga health protocols, masinsinang contact tracing ng City Health Office at iba pang pamamaraan. Ang lahat ng mga hakbang na ito ay para sa kaligtasan ng lahat ng mga kababayan natin dito sa Tarlac City. Bilang isang bansa, tayo ay magtatagumpay at gagaling ng nagkakaisa. Mula dito sa lalawigan ng Tarlac, ako si John Silverio, nag-uulat para sa Matang Agila ni Jude Briones ng DWAY 1332 kHz Sunshine Radio by Ustream TV Worldwide. Salamat, John Silverio, mula sa lungsod ng Tarlac.